Inulunsad ng Department of Trade and Industry o DTI Pampanga Provincial Office ang kauna-unahang kapehan with the media para sa 2026 itong June 4 sa e-Servicio Hub, Vista Mall, Pampanga. Sa nasabing pagtitipon, ibinahagi ni na Acting Provincial Director Maria Cristina Evangelista, Acting Division Chief Emil Paulo Galang ng Business Development Division at Patrick Mendoza, Acting Division Chief ng Consumer Protection Division, ang mga programa, proyekto at mahalagang accomplishments nito mula January hanggang May 2026. Kabilang ang mga nakatakdang back-to-school diskwento caravans na layong magbigay ng abot-kayang school supplies para sa mga mamimili. Tinalakay rin ng DTI Pampanga ang mga hakbang nito para sa consumer protection gaya ng Consumer Awareness and Responsiveness Seminar o CARES, regular na price at supply monitoring, saturation drives at paghahanda ng situational reports bilang suporta sa mga hakbang ng pamahalaan kaugnay ng patuloy na energy emergency. Binigyang diin ng ahensya ang patuloy nitong commitment sa pangangalaga sa kapakanan ng mga consumer, pagsuporta sa micro, small and medium enterprises o MSMEs at pagpapalakas ng pakikipag-ugnayan sa media upang mas mapalawak ang impormasyon tungkol sa mga programa at serbisyo ng DTI. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.